Mahigit 2,000 magsasaka ang binigyan ng fuel subsidy stub ng lokal na pamahalaan ng Cabala-Union para makakuha ng 1,000 pisong halaga ng langis sa napiling gasoline station sa bayan. Bago pa maibigay ang stub, kailangan munang ipakita ng mga magsasaka ang kanilang registry system for the basic sectors in agriculture o RSBSAID bilang patunay na sila ay rehistradong magsasaka ng Department of Agriculture. Ang pamamahagi ng fuel subsidy ay inisyatibo ng lokal na pamahalaan habang inaantay ang pagdating ng tulong mula sa national government. Pondo po siya ng munisipyo, talagang tiningnan ni Mayor kung saan kami pwedeng makakuha ng pondo, inipon na lang yung mga sobra sa mga para lang makabuo ng amount para lang maibigay sa mga farmers, toda at saka bangkaon. Kung sakaling mayroon mang ibang manggagaling sa national, wala pa naman, kaya naisipan ni Mayor na kahit papaano, maibsan naman yung kanilang problema ngayon. Kaya kahit na konting amount lang muna para naman makatulong sa kanila. Dala-dala ang kanilang mga galon, pumila ang mga magsasaka sa napiling petroleum product provider o gasoline station sa bayan. Diskarte na ng mga magsasaka kung kukunin nilang krudo ang 1,000 pisong halaga. Meron namang hinati sa gasolina at krudo ang fuel subsidy depende sa kanilang paggagamitan. Mahal na ang krudo ngayon. Ginagamit namin sa pagsibog, pandilig ng mga halaman. Pagdaldalos ko dyan, grass cutter dyan, taltalo. Di unleaded. Unleaded. Gasolina dayay. Wawan. Di krudo. Di crudo para di diesel pagpapadanom ko. Okay. Di tama, di mo ada water pump ko mo lang paggulgulis di ka. Okay. Di paggulgulis di mula. Bukod sa mga magsasaka, nakatakdaring tumanggap ng tig 500 pesos na fuel subsidy ang mga fisher folk at tricycle driver sa bayan. Una nang nagbigay ng fuel subsidy ang bayan ng Balawan. Bukod sa bayan ng Kaba, namahagi rin ng 10-liter fuel subsidy sa mga tricycle operator and drivers ang local government unit ng Santol. Pumila ang mga tricycle drivers sa napili ring supplier ng langis sa bayan. Mahigit 1,000 benepisyaryo kabila ang mga magsasaka, tricycle operators and drivers at ilang business owners ang nabigyan din ng fuel subsidy mula sa local government unit ng Sudipan. Joan Punsoy, Balitang, Solid North.